Putang yan. Camera yan, Foreman. Ayun ba yan? Customer yan. Customer yan. Customer. Tara! Gago mo. Sa'yo ba yan? Puto big time ka na ngayon, Jax ha? Customer nga eh. Customer nga. Anong kasi natin? Pinatrasan eh. Ito na. Ano sa Foreman? Uy, gago, tatalsik yan. Oh, may bounce back yan eh. Oh. Ano si Foreman? Yan o. Kulo. Kulo mo, kako maka ano. Si ano pala yan eh. Sa'yo ba yan? Puta ano, buti ka nakakabili ka naman ganyan cellphone eh. Bakit ko nga, hindi pa kasi. Uy, putak! Labas ako eh. Aray! Oo! Ano masabi mo sa ang lakas mo po na ngayon ng Foreman ah. Naiiwan yung kaluluwa ko ah. Revo. May talk sound. Ayun o. Wala eh. Ayun o, tug. Tok. Anong Tug. talk sound Tok. eh? Tug. Tok. Tug. Tok.